Welcome ulit sa Dicaras sa Canada. Kung makikita nyo, ayan, binabantayan namin si Denise at pinag-uusapan nila kung ano daw ang gusto nilang marating sa buhay. She has two Canadians, friends there. So I don't want to focus their faces. It's because this is a public video, so we make sure the privacy ng mga bata. Also yung mga kalaro niya. So unang pinag-uusapan nila is kung ano ang gusto nilang marating sa buhay. Why? Just go on shake. Okay, you have a secret meeting? Yeah, I'm not listening. So kung narinig mo, ang sabi daw nila, meron silang secret meeting. Pero kailangan din natin malaman kung ano yung secret na yun. Kasi bata pa yung mga yan. Dapat lagi natin sasabihin, strangers are still danger. So, nandito pa rin ako. I just pretended na lumayo ako. Pero nakikita ko pa rin si Denise over here. So, yung mga laro-laro dito sa Canada, pareho rin sa Pilipinas. Bahay-bahayan. Tapos, yung nagtatanungan, ano yung gusto mo marating sa buhay pag lumaki ka? Denise said she wants to be a doctor. The other kid, she said she wants to be a vet. And then, the other one, it says she wants to be a teacher. And then, the second topic, yung meeting daw nila, is gagawa sila ng mission. Ewan ko anong mission nila, kaya secret meeting. Pero narinig ko over here, ang pinag-uusapan nila, anong favorite foods nila. Here in Canada, ang daming mga foods na hindi dapat ibibigay sa mga Canadians kasi marami silang allergies. Minsan allergic sila sa peanut, minsan allergic sila sa dairy products. So we should be careful when we're giving food to them. Minsan hindi man nga sila makahinga or yun yung magiging cause of death nila. Kapag hindi mo in-explain kung ano yung ingredients ng food na binibigay natin sa kanila. Unlike in the Philippines, we can give whatever we want to give. So once again, please don't forget to subscribe to Dicaras sa Canada.